Isa. Dalawa. Tatlo. Sayang yan. Ang ganito. Plastic bottle.
mga bandang alas 12 na. Arak-arakan. Ayan, tuloy-tuloy pa rin yung ano, ang tugtugan. Time check natin 1:36. Midnight snack. Gising pa rin. Energy. Ayan, tapos na yung sayawan. Liligpit na sila. Ako mamumulot ako ng buti. Mga ngalakal tayo. Naipon ko na yung iba. Tapos yung mga 1.5 papakilo ko. Ito na. Pasako. Sayang ito. Ang dami. Pakilo ko yan. Sayang yan. Ang ganito. Plastic bottle. Puno. Ang sako na. Puno. Balik pa ako. Hirap pa to. Nangalakal na. Binta ko to bukas. Sa kabila, meron pa Mayroon pa, may sako pa dyan. Puno. Okay na, may sako pa dyan malaki. ito ata kasi hindi ko nakita. Saan pa ba? Madaling mo. Pinaghalo-halo ko na lang kasi ito pero iwalin ko na dito. Iwalay ko yung bote saka yung ano. Robert, thank you ulit daw po sa video niya. Yung bote doon na lang. Tsaka tiyahay na thank you. Pira din ito eh. Magkano ba yung bote? Application na ito eh. So yan, mag-entry. Huwag mo ng isa. Isa. Dalawa. Mga paldo. Tatlo. Bakit kaya naman sino talaga ang may sabi? Kakabagin na kakabagin na si Kuya Jaime sa pinagdasama sa internet. Paldo. Oh, 14 pesos. Gilis ko lang ito para bukas pag may dumaan. Dasahanin mo kasi titingnan mo na pag may Pira na. yan. Ito pa, papakilo ko.
Ganito naman gawaan ko dati. Nangangalakan. Tanggalin natin ng tubig para hindi naman malugi yung magkikilo. Yung iba nilalagyan ng ano. Sayang. Kakalat lang ito. Sabi pati si Cheng damay niya. Wala si Kuya Romel si Kuya Romel. Parang hindi siya tumawa kanina. Na para bang hindi siya kasama sa tawanan. Nagtinda na. Kaya ako. Double income. Sa piyesta pala dapat yung ginawa natin eh. May mga nanguha rin. Ay, mga bata. Saan ako ni Papa eh. Ganun yung mga bote. Saka yung mga sa'yo. Siguro mga ano ito. 5 kilos. 5 kilos. Ang dami. 5 kilos. Wala yung 5 kilos. Meron. Kaya tatago ko. Kasi kukunin dito. Tago ko yung 5 kilos. Ayan na, time check natin ay 4:05. Yun, nakapamulot ako nung namulot ako ng mga bote. Tsaka mga plastic bottle na pinag-anuan ng mga soft drinks. Sayang naman kasi, kakalat lang yan dyan. Kakalat lang naman. Lahat ay. Sayang nun, naka 14 pesos ako ng bote. Pero mayroon pa ako dito, dadagdagan ko na lang yan. Kuya Bert, ayaw Tapos, magpahal. sasarado ko na rin yung tindahan. Yung mga nagliligpit ng yung sound system. Baba ko na rin to. Babaan na. Okay na? Oh. Huwag mo nang sindihan yung ilaw din ng kapit. Kasi umaga naman na. Patayin mo na pala. Diretso. Ah. Ito na. Pahinga na rin. Nahihilo na ako. Ayan. 4:36 at matulog na kami ni Ami. Sleep na kami. Pahinga na muna. Ayan, bye bye, good morning. Ayan mga kaparing Jason, good morning. At yun, ilang oras lang yung tulog namin. Gawa ng ang ingay dito sa labas. Na bulaho yung tulog namin kasi magdamag kami na nagtinda eh. Yun pala, may okasyon dito. May pinamimigay galing sa gobyerno. Kaya nagbukas na kami ni Amin ng ng tindahan. Daming tao. Daming bumibili. Pagbukas ka agad namin, daming bumili. Daming tao. Daming tao. Hindi ka mag-vlog. Ay, tama. Siyempre magaling sa Bulangan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 24. Sorry, ate. Jadi magno. Display mo na. Dami naghahanap ng tubig. Mapinta. Kahit gusto kong matulog,
Banat ka agad. Balagay mo na dito, ma. Kasi di yan lalamig ka agad. Kapag ako nagpupunta, isip ko kung ano sa lima. Sige na. Ito mo na, Day. Ito mo na, Day. Gusto lang. Sabi kaya kan kuha. Kanya. Kuman ko no. Sa dinabalidit ko na nakalista. Sa din na kada ko sa Taon. Alok na. 44 po namin. Sabi po ako. Hindi pa na nasa tubig. Pa? May rice pa. Wala. Wala pong magtitinda dito. Wala din po. Pero try nyo pa rin. Nakasalang ko lang po, kuya. Dos. Ay mga kaparigis yung bali, parang ano, mukhang kalmado na yung mga tao. Kanina grabe sunod-sunod. Daming tao talaga. Hapon na. Pero kung nalaman ko to kahapon pa lang o kagabi na may ganito, dapat nagluto ako ng pansit.
May milk tea ko na tig-20. Wala kami milk tea ngayon. Nagtitimpla ng milk tea. Di sana nakapagluto kami, mas makakadagdag pa sana yun ng ano. Pero tulad nung mga nakaraang taon, pag alam ko may ganito dito sa barangay, nagluluto ako ng pansit, ubos ka agad yan. Kasi yung mga tao, mga dayo, nagugutom. Umipili. Tanong nga kung may pansit eh. Kasi iba yung barangay yung mga pumunta rito. Parang may kaunting pang Noche Buena ata yan. Ayan po, hanggang dito lang vlog natin at maraming salamat yun. Bye bye. Love you all.